Silent martial law na ba? Ito ang tanong ng ilang netizens nang malaman na ang media ay nag-news blackout sa isang pangyayari na kung saan isang lawyer at colonel ang itinumba at natagpuan ang katawan nito sa loob mismong Camp Aguinaldo. Nakapagtataka kasi bakit hindi ito naibalita agad sa media, ano ang hiwagang bumabalot sa pangyayaring ito gayong isang kilalang pinuno ng AFP ang biktima? Ayon kasi sa ulat ay, Natagpuan ng labi ng isang koronel ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa kanyang quarter sa Camp General Emilio Aguinaldo sa Quezon City noong biyernes, ito ang sinabi ng AFP noong linggo ng hapon. Sa isang pahayag, kinumpirma ng tagapagsalita ng AFP na si Colonel Franz Margaret Padilla na ang bangkay ni Colonel Rolando C. Escalona Jr., Judge Advocate General Service, ay natagpuan sa kanyang quarter sa mga unang oras ng dalawa ng Nobyembre. Ayon kay Padilla, nakikipag-ugnayan na ang AFP sa Philippine National Police at Scene of the Crime Operatives para sa patuloy na investigasyon upang matukoy ang mga pangyayari sa paligid ng insidente. Walang ibang detalye na ibinigay kung paano natagpuan ang bangkay ni Escalona. Ipinaaabot namin ang aming pinakamalalim na pakikiramay sa pamilya ni Colonel Escalona sa mahirap na panahong ito. Ang AFP ay nakatuon sa pagtiyak ng isang kumpleto at walang kinikilingan na pagsisiyasat upang maipaliwanag ang bagay na ito, sabi ng AFP. Ang isyu na ito ay binigyan naman ng komento ng ilang personalidad sa social media, ayon nga sa foreign and public relation expert na si Sasasut ay, The media is not reporting that the colonel who was found dead in Camp Aguinaldo was shot. Imagine, a colonel being shot there. Marahil ang pangyayaring ito ang isa sa mga dahilan bakit ang Chief of Staff ng AFP na si Bronner ay walang ginagawa kahit lantaran ang pang-aabuso ng mga politiko. Ayon nga sa supalpal kay Bronner ng isang retiradong general na si Nick Sotelo ay, Sorry Amit, but not when our country is turning into a circus being run by monkeys because our children and children's children are not going to just be dependent on bananas. Political stability happens only when one party continuously acts in a certain direction yet is also mindful of its consequences for the whole population. When it only looks out for itself or themselves and forget that there are in fact 115 million people affected by their actions and decisions, then it is the right of each and every Filipino citizen to question their interests, intentions and actions. I am opposed to any political upheaval but I am more opposed to complacency in times of crisis and conflict. Our young democracy is still in its birthing stage despite all the years that have passed. It is inherent in how you see our countrymen have no utter respect for our laws, values, traditions, and morality because they simply don't feel that government is doing as they expect them to do a simple good governance. It is quite easy for someone to say, let's have peace and stability. But never easy to make a poor man believe that or make him feel that he will have a better life than what is already on his plate, which to most, is usually an empty one, all due to their empty political promises. You have a choice of what to eat three meals a day. They, they don't even know if they're going to eat today. Think about that when you have your next meal and let me just remind you that the only bonds i see holding us together are the hardships that everyone is suffering from how affairs of state are being handled so if i were to take a stand it is never for myself at all as i need not worry about my own future if ever it will be for those who cannot afford to fight for themselves as they're too busy fighting for their own existence in this cruel world we all have to live in para sa bayan o para sa bulsa. Kamoti Republic of the Philippines